tilapia po yan. Ay, tilapia. Okay. Ito po yung ganyan. Nakatry nga sister yung 1/4 para ano po sir. 250. Diyan, ano lang po kami, tatanong lang po kami. Ay, sige sir. Tignan niyo sir para makita natin po yung 1/4. Ay, marami na rin. Marami na rin po. Mga ganyan po. Ganyan po ang 1/4. 1/4. So, magkano? 200 po. Wala na pong ano yun. Bakit po? Maganda sir kung 1/4 lang po ninyo. Marami din. Meron po kami sa puto tilapia. Ito yung sweet, yung laging hinahanap nila. 300 po ang 1/4. Dito po, Rose, magkano yan dyan? Yung 250 po. 1/4. 230. 230 na daw po yung ano. Mas mahal po yung ganyan. Opo, ito po yung puti na. Branded po yan. Dito po galing sa Sol. Yan o. Dito lang din po yan sir. Yung, ano, lalo na itong mga ito. Ito po. Minsan po, meron. Alin, lalim mo. Di ba nang pumunta tayo dito, ano? Low tide. Naiwan si Jerwin nun, ma. Naiwan pala siya. Dili? Ay, dudubli pa. Danggit. Sa barangan ay, kasama ini mo yung barangan. Ay, wala po. Meron ba? Meron? Sa Dilorsa? Oo. Ging. Dulas. Nagustuhan nila yung ano doon. Oo, ko, try naman. Hindi, nag-video lang kami dun sa may ano, Malibay. basta yung pinag-ano ng linis. Ah, Yung pinagbibiladan. baka sumikat po ako dyan. I-upload Kasi ko. kawalangan na siya. I-upload ko sa YouTube to. Smell ka dyan ha? Nay, mabenta. Yan na lang yan? Wala na doon? Kasi yung lang di mo po tayo. Alam mo nang ibigay ko yung mga daw naman. Pito ako lang. Busiko niya ng iba. Good. Lima. Bakit na lang ako? Sa ating cake? Ay, antay nga na tuloy ng Yan yung nakabilag doon sa pambalat. Thank you po. Ang dami. So, ulitin po. Let's break the mga primo na At ang arot. At abasit.
daing. Yung free. Fair free.